Maupay nga kulob sa iyo nga tanan mga igkasay palapag noon. Adi kita sa Sumuroy Agro-Industrial School. State of the Municipality of Palapag, Northern Samar. Labot sa mga tracing na natangkos ng mga proyekto, mayaw kita gihapon yung tatangkos pa ng mga proyekto nga mao ang mga masunod. Lauman naton nga matatangkos ini sa diri maiya nga panahon agad pagpusan naton mga palapagnon. The painting of the South People's Center, Africa and Welcome Out, punta pamana ini anti sa atong paglo. Ito nakikitaan na mga iban sa atong mga kabalata ug kahayag tungod sa nga pandemya. Pag-usapan naman natin ang iba pang nagawa ng LGU. Unahin natin ang mga trainings na tinalahan o kaya ng doktor. Una, Values Reorientation Seminar to the East members. Dinis nila programa, 8 nga mga baka, 7 nga mga karabaw, o 47 nga mga pasig ang kalugangan na ikintanhatag sa mga kapong mga benepisyaryo. Ang suma kakalsuni, tikan sa pagtikang sa Special Programs of LGU, tugtugyan na 106 na mga baka o 95 na mga karabaw ang na-disperse. Kasama na bayan ng natin ang re-orientation at barangay local government unit officials. Government opportunities. Sustain the implementation of the Government Internship Program or GIP, and a special program for the employment of students or SPIS through the PISA office under Miss Zone Trail. This ini nga bulan matapos sa bulan sa Agosto, matutulog na ang inahanglan ng mga dokumento to take special mission of the 3 young researchers, the most of the Dr. Michelle Briscando, Ms. Christine Jan Adobo, and Mr. Robert Zeus Kamantangan, and of course, sa ilang sa maraming pagkatanglay ng liderato ni Honorable Mandag Chi o sa ulit ni Municipal Assessor, Engineer Romeo M. Soto. Okay, shout out sa natin mga firemen sa Municipality of Palapag, sira. Yes. Una na. Maupayong ko na ako nga ikaduha nga environmenting nga problema sa Palapag mao ang sementeryo. Sugat pa kanina, nakabalik na kita suntuna para sa mga sementeryo. Naman na ang site development plan nga ginpresentar sa meeting sa Local Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Ngan kamahin nga mga dokumento ikan sa DOH nakuha na natin sa region. Kauman na sa feasibility study para sa mga public cemetery, titikaran dayon ang trabaho tungod kay ginpundar na ini sa 2022 nga budget. Okay, sa ngayon natapos na po ang ating SOMA programa ng Palapag Northern Samar. So ito ang desk ng mga konsehal. Konsehal Antonio Pancho, dito lang konsehal Gregorio Manati, mga front. Si konsehal Deja Servito, ganda na suot niya, Pilipinyana. Lawyang
Konsehal Arnel Ursula, President Liga ng mga Barangay Palapag. Aton President Iskay, President ng Palapag, Isto. Yan ito si Konsehal Pipito Laureno. Ayan, tapos na po ang ating suna sa Palapag. Ayan. Rayhak na sila, katanan. Rayhak na. Kay, kumara. Ayan. Subscribe. Ma'am, asawa ng ating mayor. Marima Marcel. Mas malupis yan. Dia yung kapitan. Okay. Ating mga awardees ng Palapag, sila lahat. Operator Boss Lenny Urane, waray-waray, master musician, waray-waray. Ating mga kapitan, Kapitan Urane, Kabariwan, ating mga DILG, Kapitan sa Naniwan, Kapitan Hampton, Kadal, Barrio, Kadal, Barrio, Oye, tayo mga tambang. Oh, ano, kagalang-galang yan. Kapitan Ayi Ginanaw. Shout out. Anaton, Kapitan Samumbon, Kapitan Pasqua. Kapitan Dolon sa Naku. Nangangina na sa atin pa. Kapitan, magkakapis na, ha? Kapitan Sminya. Nipa. Kapitan sa Nipa. Kapitan sa Ngalaran. Ngalaran, oh, si Kapitan Lauri, Pablo. Kapitan sa Sangay. Sangay. Jadi, Kapitan sa Paisod. Barangay Paisod. Kapitan Dulay. Aton Kapitan sa Margano, si Kapitan Nyapi. Ade si Kapitan Sami Adura, Barangay Sumuroy. Ang ating mga kapitana, kapitan sa Barangay Pariwan, Kapitan Napangon, Kapitan Akyat sa Asong, Kapitan Nagbugtak, Kapitan ng Tambangan, Kapitan ng Magsaysay. Ayan sila. Subscribe. Ayan. Picture taking po ng ating mga konsehales ng bayan ng Palapag, Councilors of Palapag, Victoria. So, lapit tayo. Last two. Guys, ito na, panguling alas natin. So, yan. Thank you and subscribe Oray TV.